my Vlogmas Day 5! Hello guys, and welcome to my channel. Thank you so much to my new subscriber guys. And thank you so much for watching. Salamat sa lahat ng mga nanonood ng aking Vlogmas at sa pag-subscribe na rin. So, ayun lang guys. This is how I make my hot choco. First, I add cocoa powder or cocoa powder. And then I add Nesquik. Nesquik powder, chocolate powder. And I add sugar. So that's it guys. Ayan na ang ating hot cocoa. Gusto ko talaga siya, yung dark na dark talaga siya, yung puro talaga yung pagka-chocolate niya. At saka dinadamihan ko ng cocoa powder. Hi everybody, so I made a Lego heart because I wanted these big black beans because I like the Lego because it's my favorite thing to do, so I can make some stuff I wanted to. So here we make a Lego heart. Lego heart. Because I like Lego. So sweet. Don't give to the kitten the cookies. Hello guys, so I'm so happy. Masaya ako din, nakaligo ako kasi nga simula nung hindi nga maayos yung tubig, 'di ba? Nawalan kami ng tubig, parang hindi ako nakakaligo na maayos. So masaya ako din, nakaligo na ako ngayon, and iba talaga pag may tubig. Pag walang tubig, ang hirap kumilos, ang hirap, lahat mahirap talaga gawin pag walang tubig. So, ayun. So, kung nakikita nyo guys, gagawa ako ng tortang talong. So, ganito yung pamamaraan na ginagawa ko. Iniihaw ko muna yung talong. Ganyan. So, ayun lang guys. I just wanna share. Guys, so ito na yung ating tortang talong. Let's eat. Kain tayo guys. Let's eat guys. It's kinda salad. Tortang talong. This is eggplant with egg and corned beef. Yummy. Pag may natira pa sa talong na ganito na torta, ganito yung gawin.